Welcome back to my YouTube channel. Ayan, for today's video, mabago naman. Wag muna volleyball, basketball naman. So, i-reserve ko talaga tong aking space ng para kahit paano ay makita natin yung tune-up game ng San Manuel 1 and San Manuel 2. Ayan, ang daming tao right now sa venue. Ayan. Hi! And of course, yung mga bata rin sa side. Hi! Okay. So yung mga supportive na misis nasa likod. mga shy type, okay? Sige, nag-start na. Okay? Watch tayo ng intense action. Basketball action this time. So okay na guys, pumito na ang referee at yan, naka-ready na ang ating mga starting lineup from Barangay San Manuel 1 and of course Barangay San Manuel 2. Lugo Mayagrinis, Lugo, Lugo Paso naman. Navarro, nagbababa ng buka, Paso Morales. Karasing Pegugayo, Paso Santos. Santos, Bago Morales. Morales, Paso Navarro. Navarro ang matangin, nakahuwa ng foul. Pushing foul. Tatumba na ba? Halip pass, nahuwa ni Enriquez. Enriquez na bababa ng bola, Paso Victor. Kasi pinadidikitan niya sa atin na tenga. Bago Morales. Pinadidikitan niya dito. Morales, let the break, pass to Santos. Santos, right, back to Morales. Morales. Yan pa tayo talaga. Nandito ni mga supportive ay ate! Morales, pass to Santos. Santos to the right. Bola to the Basket para kanya
Vlogger ka o ano? Nag-vlog po. Ah, talaga. Coach Joel's vlog. Coach Joel's vlog. More on sports. Sali ka dati sa ano, Interbarangay? Wala. Ay, postpone na yun. Ah, gano'n. Morales. Plus one quarter. Pass to Santos. Basketball, no? Butas ang kaldero na ito mamaya. Laro-laro ka minsan, kuya. Wala na. Bugayo. Kaya pa yan. Plus Rodriguez. Plus Bugayo. Bugayo. Jump. Go, go. Itong bayan forte. Morales ito. Nakalabak si Rodriguez. Morales. Ready for forward. Ibawa. Plus Santos. Santos. Gina. Alfonte. Plus Santos. Gina. No, no. Prepare by. Duel. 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 Sastek Woods. Basket Morales. Morales. Pasa Navarro. Navarro take that lead. Navarro go go. Prepare by Alfonte. Check. Pass. Morales Santos. Drop. Drop. Navarro down. Let's go nothing. 35. Basket Morales Santos. Rodriguez. Morales, set the play. Ready for slap. Sabah ball. No good. Tidak boleh leon. Pass to Orlando. Orlando. Pass to Orlando. No good. Itu Brian Torre. Shot, shot. Shot, shot, shot. Parang ako nung araw, ah. Ha? Iya, may point ko sila. Patay, binawi. Kasi ang point ko na, ano, ba't nilabasin siya? Morales. Set the play. Pass to Savannah. Pass to Angelo.
Noel, nagbabawa ng bola. Pasa Juan. Nagawin sa Juan. Sabal. Pasa Morales. Morales, pasa Santos. That's it. Layo. Punto. Sa referee ng siya. Mga sa referee, may telescope! Ano mo na ito? Ay, natalo ka talaga na. Kapag 22. Aabot sa patay. Action! Diaz, goes for the ball. First control. The foul, first one, denied. Thank you. Second throw, Mero, hold on. Wala, ang mga mga. Tumagales, ang 5 seconds. To Santos, for the parking lot. Wala, ang mga mga. Tuloy, to defense, high up for the people. Hey, shot. Wala, ang mga Angulo, 10 seconds. To Samal, Morales, crossover, drive, wala, at the ball. Two, for people. Time remaining, 1 second. 1.8 seconds. Basket, first ball. The score is 29.